pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Saan? Saan ang masakit? Saan? Hindi ako makahinga, Aray. Ano? Ate, Teka. Diyos ko! Angel! Ate! Mahal! Tumawag ka na tricycle, dali! Anak, hiyang malalim. Kapit lang ha! Kapit lang! Angel, dadalhin ka namin sa ospital. Anak, kumapit ka lang, okay? Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all. Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Umula na umaraw man, kabisyo, ito po ang Dear Love. Aray, ang sakit na rin ang tagiliran ko. May promise, kabisyo, medyo sumasakit yung tagiliran ko. Kaka-soft drinks ko to ng mga nakaraang linggo. Oo, kasi alam ninyo mga kabisyo, nakaka-stress talaga yung mga nangyayari sa paligid natin. Pagtaas ng gasolina, nadadamay tayo sa gera ng ibang bansa. Naku, tapos ilagay mo tapos ilagay mo pa dyan yung mga internal happenings sa ating mga sarili like super legit and all. Naku, talagang napapainom ako ng soft drinks. Ay naku, kaya shout out talaga kay Kumiki ng ina Nicole Yala. Sinasabi ko po sa inyo, ikasalanan nyo to dahil libre lagi ang soft drinks ninyo dyan sa inyong freezer. Ako talaga'y nakakaubos. Uy, pero legit, medyo na sumasakit talaga yung tagiliran ko. Pero, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na basic to. Kapag sumasakit yung mga tagiliran ko, syempre, pinupuno ko yung tumbler ko. Kaya napansin niyo sa mga live ko ha, ang dami niyong bashers dyan, na parang may nagsasabi pa dyan, hello, umiinom na siya ng tubig. O bakit ba? Sumasakit tagiliran ko eh. Ganyan tayo mga kabisyo eh. Kapag may mga nararamdaman ng something, saka lang natin gagawin yung mga dapat nating ginagawa kapag wala pa tayong nararamdaman. Katulad ng 8 glasses of water like super legit and all. O diba, hindi mo kailangan dapat yan na gawin at inumin kapag ikaw nauuhaw na. Diba sabi ni Doc, wag mong hintaying mauhaw ka, matuyuan ka ng lalamunan and all bago ka uminom ng soft drinks. Hindi ng tubig. Ay nako, kaya mga kabisyo, health is wealth, ika nga natin at legit yan, naniniwala pa rin talaga ako dyan. Kasi aanhin mo nga naman yung napakaganda, napakakinis mong muka. Tapos isama mo pa dyan yung napakalaki mong bulsa, sana all. Kung madali ka namang kunin ni Lord, 'di ba? Dahil hindi ka healthy. Kaya shoutout sa lahat ng mga tumatakbo-takbo na dyan, sa lahat ng mga health is wealth talaga, mga health advocate natin dyan, at mga katulad ni Maratoni, nagiging fitness enthusiast na talaga. Nako, shoutout sa inyo. Sana po isang araw masaniban po ninyo ako at ma-appreciate ko rin ang pagtakbo-takbo at magkaroon ng mga physical activities. Kasi so far, ang physical activities ko lang surfing. Yan. Surfing the internet. Ay nako mga kabisyo, kaya naman wag ninyong hintayin na may sumakit pa sa kung ano-ano sa inyo dyan sa katawan ninyo, yung tagiliran ninyo and all, bago pa ninyo solusyonan. Habang bata pa tayo, habang maaga pa, 'di ba? Nako, maging healthy na tayo like super legit and all. And when I say healthy, healthy sa lahat ng aspeto, physical man yan, at syempre sa mga relasyon natin. Oh, kung feeling ninyo may problema na o may something na sa relasyon ninyo, hindi ka na kinakausap ng jowa mo kapag pumupunta na dito sa Maynila galing probinsya, nako, puntahan mo na sa kondo nila, baka may mahuli ka. Ay nako, wala akong sinasabi kung sino yan Sabi ko lang holistic dapat yung pagiging healthy natin. But anyway mga kabisyo, samahan nyo po akong buuhin ang Dear Love na yan maya-mayang 10:20. At syempre ang synopsis para pang matalino, 'di ba? At ang intro sa ating Dear Love na yan sa aking pagbabalik na. Mga kabisyo, walang bibitaw at tutok lang. Kasama nyo pa rin po your uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano na sumasakit na ang tagiliran para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!